O pa kay kapoy ba? Wala pa bay. Grabe, dugay gud nimo kapoy yun. Sus, makatagal maganig pila ka rounds. Okay ra ka bay? Bay, naigo naman gud ko. Munang na-fall ko. Minamahal kita, ba't di ka maniwala? Anong kailangan kong gawin? Ka-arty uy, tindog na dira. Ay kabala ka, kung ma-fall ka otro, salon na tika. Dahil para sa'yo, handa akong magpakatino. Laging isipin, lahat ay gagawin. Sabriha. Pasa bay. Okay ra ka bay? Abi ko magsalon ko nimo. Tama naman ni Kasturya. Huwag mo na sana akong pahirapan pa. Kung ayaw mo sa'kin ay sabihin mo na. Bay, One look and then you iba na. arasahon na lang tika. Siya ma-fall pa ka. This guy's in love with you, pare. This guy's in love with you, pare. This guy's in love with you, pare. Bading na bading. Gandang ganda.